Lapit pa tayo. Ayan, maganda yan, no? Akala ko wala na. Ayan, 8 oh. Ang galing. Oy, oy, nakakawit din ako.
Nakakalay na ako ba? Ako sulit naman eh, maganda eh. Ayun po. Ito. Woo! Woo! Good job. Flower. Wow! Wow! Bongga! Sakin na, wag lang ako malolopat. Woo! Wala na?